Gulyasan, Tulingan, ang mga latag po rito. Hindi pang karinderya. Ito po si Kong. Ayun. Sama kami, King Kong. Yung nakagandaan, no? The King Kong. Ito po yung mga takal po ng ating mga tahong 100 pesos. So, pasensya na po yung vlogger po natin, paus na. Ayan po yung mga presyuhan. 240 sa mga per kilo ng mga hipon. So, yung gandang umaga po. Magkano po ang per kilo? 100 pesos po na per kilo ng kanilang mga tawilis. Napakaganda, oh. Magandang ibilad sa ano to, tuyo. Ayan, oh. Malalaki po yung ano, yung mga tawilis nila, oh. So, shoutout sa mga repolyo mo, Lodi. 30 pesos isang piraso. Yan po yung repolyo niya, oh. Kung ano-ano na po tinitinda niya ngayon. Tapon tahong, ngayon repolyo, gulay naman. Ay talaga nga naman. Ayun, galing talaga madiskarte sa buhay itong kaibigan natin. So shout out sa iyo, Lodi. Ayan. Natumpukan po ang 100. Oh, isang dalang po. 100 pesos natumpukan ng pusit ballpen, no? Nagsosolo ka dyan. Walang kasama. So yung bentahan po dito ng kanilang mga latag, ng mga gulyasan at tulingan ay 180 na per kilo. Tapos yung mga pusit ballpen po natin na bentahan dito ay 100 pesos, no? So shout out sa iyo, kaibigang Mira Flores, Agustin. Shout out dyan sa mga... Yan yung inaantay ko, eh. Sa asawa ko, mga anak na yun. Kailan ang kabuanan? Kailan kabuanan? Ando na sa ospital. At hospital na? Eh, ba't nandito ka? Hindi ko alam eh. Hindi ako makatawa ng mga ano eh. Nandun. Dala-dala yung mga gamit. Pumunta sa ospital. Nagsarili. Shout out sa'yo. Sana maayos mga anak mo. Ayun. Magaling tong asawa nito. Biruin mo yung asawa, sinugod yung sarili. Samantalang siya nandito pa rin sa palengke. Iniwan. Push natin dyan. Ayun. Lalong-lalo na sa pamilya dyan sa Romblon. Good morning sa ating pong lahat at dito sa bayan ng Malabon kung saan ay dinarayo ng ating mga kababayan. So, update natin yung kanilang mga presyo ngayon pong araw ng Sabado, March 1, 2025. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So, tara, let's go! Update natin yung mga panibagong latag po dito ng mga mangga, oh. Napakaganda at napakakinis, no? Ng mga manggang hinog, no? Sa halagang 100 pesos ay meron ka nang mabibili na per kilo. Kalahating kilo ay 50 pesos pa rin po. At ang ating mga latag ng bentahan po dito ng mga bangus dagupan ni Boss Maeng. Ayan po yung mga latagan nila, no? Mayroon po siyang bentahan po dito ng kada piraso ay 130 na bangus dagupan. Gulyasan, tulingan, ang mga latag po rito. Hindi pang karinderya. 170 sa kada per kilo ng tulingan. Bossing, magkano yung ano mo? Gulyasan? 170 rin. Parehas lang po yung presyo ng gulyasan at ng tulingan. 170 lang, bargain na ha. Quality from Zambales. 170 sa mga pusit kalawang. Quality from Tapos Zambales. yung mga latag ng hipon. Ito po ay 240 na per kilo.
Bossing dito, magkano kilo mo ngayon? 300 pesos sa mga per kilo ng hipon. Dito po yung mga bentahan din po ng mga pompano sa halagang 300 pesos na per kilo. Lodi, shout out. Hi, good morning, boss. Sa likod mo na ako dumaan. Magkano per kilo mo ng tilapia? 110 lang po. 110 na per kilo ng kanyang mga tilapiyang Batangas. Siya po sa akin. So yung nakita niyo po doon ay 300 pesos na kilo na mga isdang pompa, no? Lodi, salamat. Shout out sa mga customer mo. Shout out. Yun, shout out. Good morning. Yan, magandang umaga po. Dito po ay mga manok po rin po natin, no? Yan po yung mga manok natin dito sa Malabon Fish Market. Yan po yung mga manok na calves na 130 na kada plastic at yung mga backbone ay 100 pesos. Kung paano po dito nabentahan ay 320. Ang isdang anumahan po ay 200 pesos na kilo. Malaki, 8 piraso. Ang pusit kalawang na bentahan po dito ay 180 na per kilo. Alright, so update pa natin, no? Dito po ay 150 ang isang piraso po ng bentahan ng mga bangus dagupan. Yeah, 130 moy. Wala na, tatlo na lang. Tatlong piraso na lang natitira sa halagang 130 kada piraso. Pangalan? Tata de Black Mamba. Mambaho? Tulala pa eh. Tulala na kumakain eh. Shoutout sa'yo, Black Mamba. Ako, boss. Natulala, hindi ko alam kung ano iniisip eh. Opo. Pa iniisip mo, mukhang akigising mo lang. Hindi ako sa katotohanan. Tulingan, no? 170 na per kilo. Magkano tilapiyang Batangas? 120 sa per kilo na tilapiyang Batangas. Tulingan, gulyasan, 180 ang per kilo. Yan po yung per kilo ng gulyasan, no? Yung isang piraso ba niya, meron ng 1 kilo o May kulang? kulang, may sobra. May kulang, may sobra. Siguro mga ganito, no? 1 kilo. Yan, ganyan, 1 kilo yan. Pagka mga ganito, yan, kulang yan ng 1 kilo. 5 kilo rin pala, no? Yan po yung mga latag po nila dito ng gulyasan. Sobra na yan, eh. Yellow pintuna. Magkano yung yellow pintuna? Ito na lang eh, 220 na lang kilo dyan. Ayun, 220. Kaya nang kahirapan maubot pag ilang piraso, wala magpipilian eh.
Pero mamaya wala na dyan yan. 400 ko na nga lang binibigay yan eh. Salamat, thank you. Thank you, boss. Yun. Alright, so yun po yung update natin sa kanya mga bentahan ng tulingan at mga isda no, na gulyasan. Nasaan na? So, Ito po si Kong. ayun. Kasama kami, King Kong. Yung nakagandahan, no? The King Kong. So, Sige ba namin number namin? yung King Kong, kumbaga sa ano, plus natin, no? King plus Kong, King Kong. Ayun. Hanapin pa si Machi. Ito naman. Itong dalawa. Si Nana, yung dalawa. Yung naghahanap ng mga jowa. Ang tanong, nakakita na ba ng jowa? Ayun, no? Naghahanap talaga ng mga jowa. Sa Salago ba ang kasang uwang? Shout out! Alright, so ito po yung mga takal po ng ating mga ahong 100 pesos. So pasensya na po yung vlogger po natin, paus na. Medyo nahihirapan tayo magsalita sa ating pagbablog gawa ng siyempre yung panahon, no? Na talagang malamig at ulan, araw, at nagkakasakit yung mga tao. Kaya ako ganito rin yung boses ko dahil medyo paus na. Dahil sa ubo, no? Pero kaya pa rin po natin mag-vlog. So ito po yung mga laman ng ating mga taho, no? Tapos napakagandang tawili. So shout out ngayon, hindi na B1 ha, hindi na rin B2. The King Kong, shout out. So yung mga available po dyan na naghahanap din po ng asawa, meron po tayo dito. Yung dalawa po, ayan. Naghahanap na po yan ng mapapangasawa. Dalaga pare. Dalaga. Mga dalaga po na. Dito po ay 220 na per kilo, no? Ng mga hipon. Kanina meron tayo maganda, boss. Ready yan sa kabila pag Ilagay 3.8. Kanina meron tayo 400 magaganda. Ah, mas magaganda yan, na malalaki, no? wala, hindi ka na nakabot, boss. Thank you mga Lodi, salamat. Inabol ka. Sa kilo lang tayo. So ayan po yung mga latagan po dito ng galunggong, no? Sa kilo lang. 100 pesos pa rin to. Opo. Ayun, 100 pesos pa rin po itong latag. Magkano per kilo ng mga matambaka? 120 kalahati. Bali 240 sa galunggong, sa kilo, ganun din. Galong din, galong din. Ah, 240 rin ang per kilo, no? 120 kalahati. Alright, so mura po ang mga hipon po ngayon dito sa Malabon Fish Market. Ang bentahan po na nakikita natin ngayon ay 240, oh. Tapos, pompa na po natin ay 300 pesos na kilo. So, ang ating mga kamatis na lang po ay 30 pesos na kada per kilo. So, marami rin tayo nakitang mga golden pompano na kanilang mga latag na hindi po nagkakalayo ang mga presyohan. Meron tayo nakikita ang presyohan na 300 pesos, 320, no? Ayan po yung mga presyohan. 240 sa mga per kilo na mga hipon. So yan po yung mga latagan ng kanilang isda. So dito magaganda yung mga nakikita po natin mga tawilis na malalaki na inyong mabibili at makakasulit. Magandang umaga po. Magkano po ang per kilo? 100 pesos po na per kilo ng kanilang mga tawilis. Napakaganda, oh.
Magandang ibilad sa ano to, tuyo. Ayan oh, malalaki po yung ano, yung mga tawilit nila oh. Ayan oh, ganda oh, malalaki. So 100 pesos lang po yung mga per kilo niya na ibinebenta. So shoutout sa iyo, Lodi. Ayun, yung sinasabi ko, inaantay mo ako, Lodi. Shoutout. Alright. Sige. Ang ganda ng isang kilo niya, no? 100 pesos, malalaki. Solid. Iyan po ay mga pusit kalawang na binibenta po dito sa halagang 200 pesos na per kilo. Ganda oh. Mga may kaliskit pa, no? Alright, so dito naman din po ay mga golden pompano. 240 sa mga per kilo na mga hipon, bakoko, 200 pesos. Ayan, 80 pesos na per kilo ng mga babante. So shoutout sa iyo, Pango. Wala kang ano ngayon, Pango. Ayan ang latag mo. Oo, boss. 300 ang 300 ang kilo ng kanyang mga hipon. Ang lalaki oh. Hipon ni Pango. Hipon pa yan. 300 lang, malalaki na. Halo, no? Halo pa rin yung malalaki sa mga ano. Pero pag pumunta kayo dito, mababa. Pero mura hipon ngayon, ha? Mahal, mataas. Mababa doon sa mga ibang Hindi, maliliit yung Oo, maliliit. Ang kaya bentahan namin kaganin sa malalaki, korporado. Mm. Pero kahapon, mas maganda yung mga latang malalaki. Mahal din yung kasama niya. Mm. Iwa naman eh. Alright, so yun nga po yung mga presyon na nakita po natin na kanilang ibinebenta sa ating mga kababayan. Talagang makikita natin yung kagandahan ng mga presyo. Talagang may nilalagay na silang tagging price para makita rin po ng ating mga mamimili. So yan po, 120 sa mga kada piraso. May mga tulingan din po sa halagang 160. Meron din po tayo mga posit ballpen, 250 na kilo. 120 sa mga tilapiyang Batangas. 100 na lang po ang isdang bilong o chabeta. Dagupan tayo. Dito po ay 330 na per kilo. Yung mga tilapia ay 100 pesos, 110, 100 pesos, no? Mababa ang bentahan po ngayon ng tilapia Batangas dito ngayon sa Malabon Fish Market. Mga kabase na latag, 70 na kilo ng mga tawilis. So shoutout, Lodi. Wala ka na mga ibang paninda kundi mga ano na ngayon, ha? Yung mga lancha mo ba, hindi na ba umuobra? Bumugla! Bumugla! So ayan po, no, yung presyo ng kanya mga 70 pesos na isang tawili. Ito tumpukan to, bossing. 40 lang, boss. 40 pesos na yan. Yung tumpok, 40, 40. ang mga benta ng tumpukan na yon. Hindi po yung mga isdang kabase, yan po yung masarap sa tinapa. Kung nakatikim na po kayo ng tinapa niyan ay napakasarap. Lado, pinapagawa ko pa yung barko ko eh. Yung barko pinagawa, eh, no? Pinapagawa ko para ano, pag lumaan ulit. O di ba maraming makukuha. Eh, sa ngayon wala pa muna. Abangan. Abangan. Thank you, Lodi. Salamat. Dito po ay 330, no, na per kilo ng mga hipon. 330 ang per kilo. 270 sa mga pusit. Ayan. Yan po yung mga tatagan ng mga hipon at pusit. Bossing, salamat. Thank you. Barko ko, maintenance pa eh. Maintenance pa. Yung iba daw lumubog eh. Yung iba maintenance pa. Malamang ko magkakaroon ng priority bandang ano na to, di ba? March na tayo. Mga bandang April, bago magmahal na araw, marami na natag na isda dahil sa mga barko mo na dadao ngayon dyan, mga lancha. Pagdaon dyan sa nabotas, marami tayong huli.
Ayan, shout out. Ayan. 390 no, sa per kilo. Tapos tawilis naman po dito ay 60 pesos na per kilo. 113 sa mga bangus, dagupan. 120 sa per kilo ng mga bangus at ang mga ulo po natin ay 100 pesos na per kilo. So shoutout sa mga repolyo mo, Lodi. 30 pesos isang piraso. Yan po yung repolyo niya, oh. Kung ano-ano na po tinitinda niya ngayon. Kapon tahong, ngayon repolyo, gulay naman. Ay talaga nga naman. Ayun, galing talaga madiskarte sa buhay itong kaibigan natin. So shout out sa iyo, Lodi. Ayan, 120 sa mga isdang bilong o chabeta, 120 sa mga bangus dagupan, 120 sa mga per kilo ng sapsap, at ang ating mga isdang tulingan ay magkano ang presyo? 150 ang per kilo. So 150 po ang per kilo ng ating mga tulingan. Alright. So dito naman tayo sa mga bentahan, no? Dito po ang isang piraso ay 80. Good morning, good morning. Salmon head. Ang salmon head po natin dito ay 100 pesos na per kilo. Ang mga tumpukan po ng ating mga galunggong ay 100 pesos. Ballpen ba to? Ballpen yan. Ayun, pusit ballpen. Ang pusit ballpen po natin ay 220 na per kilo. Ika ka bala. Ito tumpukan po ang 100. Oh, isang dalang po. 100 pesos na tumpukan ng pusit ballpen, no? Ba't nagsosolo ka dyan? Walang kasama. Alright, so yung mga per kilo ng ating mga kalaso, no? 120. Kakabit ako lang. Sapsap ay 100 pesos. So yan po yung mga presyo ng kanilang mga latag ng isda at mga alamang. Ang per kilo ng ating mga pusit kalawang na kanilang ibinebenta sa mga mamimili ay 220 na per kilo. May mga tulingan at gulyasan. Yan po yung mga tulingan, no? At gulyasan. Magkano tulingan mo? 180 boss. Eh, yung gulyasan. Shoutout sa'yo. Gulyasan. Bigasan pareho na natin. Pares 180. So, shout out, Lodi. Shout out. So, yung bentahan po dito ng kanilang mga latag, ng mga gulyasan at tulingan ay 180 na per kilo. Tapos yung mga pusit ballpen po natin na bentahan dito ay 100 pesos, no? So yan po yung mga sa ulo magkano? Lahat 250. So yun po yung mga ulo ay 250 lahatan na po yan. Natin, no? Shoutout sa mga pusit. Pusit ballpen to no? Oo, 220 lang. Ito, may 100. At 220 rin ng per kilo. Ngayon 220 rin. natin sanda na itong po. Eh, marami na yan. Talaga makakapag-ulam ka na at sulit na yung 100 pesos na yun na makakapag-adobo ka ng mga pusit ballpen, no? Bossing, thank you ha. 100 pesos. Isang bugtos na po yan, no? Yung mga kinis na laman ng mga isang maya-maya. Maya boss, wala. 120. 120 na mga bangos pandaing. So, shout out, Jeff Baliw. Nandiyan ka na naman sa trono mo. At nagigilit ka na naman ng ulo. Don Ramon, magkano po ang per kilo?
100 pesos na per kilo sa mga malalaking tahong. 100. Nando, tagay! Dito naman po sa mga gilid na ito, no, mga bentahan po ito ng mga tilapyang Batangas din na inyong nakikita. Hindi sa disyerto kami. Sa tapat na barangay, kada Mami Silvi. Kapatid ni Kap. Magulang niyo doon sa Medya. Alright, so yan po yung mga mamimili ng Malabon Fish Market at talagang mga nag-iikot at naghahanap at gustong makamura ng mga presyuhan na kanilang makikita o mabibili na latagan ng mga isda. So shout out sa iyo, kaibigang Mira Flores, Agustin. Shout out dyan sa mga... Yan yung inaantay ko eh. Sa asawa ko, mga anak na yun. Kailan ang kabuanan? Kailan kabuanan? Ando na sa ospital. At hospital na? Eh, ba't nandito ka? Hindi ko alam eh. Hindi ako makatawa ng mga ano eh. Nandun. Dala-dala yung mga gamit. Pumunta sa ospital. Nagsarili. Shout out sa'yo. Sana maayos mga anak mo. Ayun. Magaling tong asawa nito. Pero mo yung asawa, sinugod yung sarili. Samantalang siya nandito pa rin sa palengke. Shout out sa mga viewers natin dyan. Ayun. Lalong-lalo na sa pamilya ko dyan sa Romblon. Eh, shout out po. Yung lahat. Hindi ko na isa-isahin. Ayun. Magkano per kilo mo ngayon tilapia? 100. 110 sa malalaki bislando. Mura yung mga tilapia natin ngayon ay malalaki, no? Mura na, 110 na lang, malalaki pa. Ito, 100 pesos. Sana lang dyan. Ayun. So, shout out po muli kay Agustin. Yan. Siya po yung masipag natin vendor na nagbebenta po dito ng tilapia Batangas, no? So, shout Buhay out. kayo kung gusto nyo. So, shout out sa mga kamag-anak ni Agustin. Yan sa Romblon. At sa mga kamag-anak niya sa ibang bansa na mga OFW na naghahanap buhay po. Shout out. Meron pa? Wala na. Bukas na naman. Lalaki ba? Lalaki? Bukas, marami. Maraming shout out natin bukas. Ay, malamang pinagandaan to. Sigurado, linggo bukas. Ililista na natin. Lista na natin. Alright, so Agustin, maraming salamat sa iyo ha. Lalaki ba? Lalaki? Lalaki. Lalaki, nakakalala. Pangilan na yan? Pangatlo pa lang. Pangatlo, yung dalawa? Puro babae. Ay, bunso mo pala. Lalaki. Laki na. Mamaya, pupunta ako doon sa Lando. Ayun. So, shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa mga silent viewers po natin. Maraming salamat po sa pagsubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer. Kahit nahihirapan po magsalita ay tayo ay nakakapaghatid pa rin po ng mga kaganapan at sitwasyon dito sa bahay ng Malabon Fish Market. At sa mga kababayan po natin na dumarayo dito sa Malabon Fish Market, shout out po. At sa mga vendor na matitipag na nakakapaghatid ng mga murang presyo sa ating mga kababayan, shout out po sa inyong lahat. So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless and bye-bye.